Oh, dito. Pila kayo. Jeff, ilan lang naman tayo. Sumingit na kayo dyan. Well, 14. Kaway sana. 15. 15. Walang mo na dalawa, oh. Lumipat yung lima dito. Sa napindan, yung lima. Lima sa kabila. Malipat na dito, 5. Lima sa dulo, 5. Hindi kayo makasama sa bilang. Ayun yung 5. 5. Diretso na sa loob. Ilan? Kulang pa kayo. Ito Brad, gawin kayo ha. Oo, kulang. Kulang. Pangalan ka na sa dulo. 20. Kulang pa lang. Dapat kayo 20. Ano, ilan na tayo? Kulang pa na 3. Tatlo? Kulang. Hindi, ako sa inyo. O, 3 pa, kulang. May mga kulang pa ganito. Apat ko na 10 eh. Isa pa yung lira. Wala lang pa sa Besia. 20, isang pila. Sakto pa kaya 20. Ano? 5, 7, 8. Tulong. Ayun ka? 13. Oh, 10. 20, sakso. Pag sabing bilang. Alaw pa na dagdag sa inyo. Wala dyan. Si Benny.